Hello mga ellabs! Today's video is I'm gonna show you how to make your own tipid or low-cost friendly budget theme party ideas into a hit party. Do you know that you could make this as your business too? If you wanna know how, make sure to watch this video until the end. If you are new to my channel, make sure to click the subscribe button and bell button so you will never miss any opportunity. I know you're excited, so let's start. Here's the materials that we need. Cupcake dome na pwede nating mabili sa ating mga baking shop materials. Cardstock na block. Popsicle sticks na malalaki. Circle or round pattern para sa ating ears. And of course, need natin ng ribbon na pula and ribbon na pink. And then, ang ating lapis para sa ating marker. And gunting. And add na natin yung cardstock na white natin para sa ating number. So, let's start. So, ang ginagawa ko ngayon is sinusukat ko yung pattern na meron ako para sa tenga. Sine-check ko kasi kung okay siya yung laki niya. So, kasi need natin na hindi gaanong kalaki doon sa cupcake dome natin or sobrang liit naman. Kailangan yung sakto lang at maganda siyang tingnan. So, ang gagawin natin is 4 na ears para kay Minnie Mouse at Mickey Mouse. Yes, tama ka. 2 agad ang ituturo ko sa'yo. So, better na tapusin mo talaga ang video na to. After nito, ikakat na natin to. So, ito na yung nakat natin na tenga ni Mickey Mouse at ni Minnie Mouse. So, ang gagawin natin is susukatin lang natin siya. Kailangan nating sukatin para mamaya pag dinikit natin, hindi tayo papalpak. Kasi hindi rin maganda na tinatansya mo lang tong idinidikit. So, better na meron talagang marka. Kaya ginagamitan ko siya ng lapis para mamaya pag naglagay ako ng glue gun, yung marka ng lapis, yun na yung sinusundan ko. And meron pa palang mas maliit na cupcake dome dito ha. Kasi ito yung usually cupcake dome na ginagamit ko is ito yung normal size ng cupcake. Ito yung ginagamit doon. So, ito kasi yung madalas kong gamitin para doon sa aking best seller na paper shoes na mamaya magpa-pop up dyan yung picture. Sa isa nating cupcake dome ulit, ganito lang din yung gagawin natin. So, gamit lang tayo ng pattern. But before we proceed, please click the subscribe button for me. And don't forget to click like. So, kuha lang tayo ng marker and pink paper. So, gagawa tayo ng ribbon ni Minnie Mouse using our marker. Sa mga hindi kayang mag-freehand drawing, better na mag-mark muna tayo gamit ang pencil natin, saka natin siya gawin ng marker. So, after natin makat, ilalagay lang natin to dun sa may ears na ginawa natin gamit ang glue gun. So, makikita nyo na talagang Minnie Mouse siya dahil sa napakalaki niyang ribbon. Actually, ang ribbon ni Minnie Mouse, may nakikita rin kasi akong red, may polka dots. Depende sa gusto rin ni client. After nito, yung cardboard na white or cardstock, guntingin natin siya. So, ang ginawa ko is number 1. Drawingan nyo lang siya ng 1. 1 kasi usually ang mga client ko is nagre-request ng for 1 year old or depende pa din kung ilang taon yung celebrant. Meron naman na gusto nila picture yung nasa loob. So, didikit lang natin to gamit ang glue gun. So, kailangan guys, tansyado nyo yung laki ng number. Hindi po pwede yung sobrang laki or sobrang liit naman. So, ididikit lang natin siya ng ganyan. So, nakita nyo na Mickey Mouse and Minnie Mouse na talaga siya. So, kuha lang tayo ng ribbon para paangatin pa natin yung ganda. Gaya ng sabi ko sa intro kanina, let's make your party a hit party with our low cost and friendly budget. So guys, bakit to patok? And pwedeng pang business? Kasi may mga mommies talaga na wala silang time magbuting-ting. Mas gusto nilang mag-order na lang or magpagawa. Meron naman kasing iba na mommies na sobrang busy nila. Meron naman yung gusto nila, yung time nila is sa anak na lang nila. So, talagang ginagawa nila is umu-order na lang sila. So,
Ang ginawa ko is, eto na, try ko na siyang lagyan ng candy sa loob. Actually, yung candy, kahit anong candy pwede nyo ilagay. Depende yan sa pag-uusap nyo ni client, kung gusto niyang may candy or sa'yo yung candy, or gusto nila sa kanila naman. Pero usually, ang ginagawa ko kasi is sila na yung magpo-provide ng candy, especially sa mga malalayong order, para medyo makatipid-tipid naman sila sa shipping fee. So, ganito yung kalalabasan niyan. Again guys, ang costing, nakadepende yan sa mga materials na binili nyo. Kasi lahat ng crafters may kanya-kanyang materials yan. Ako kasi nag-a-adjust ako. Pag sinabi ni client na eto lang yung budget ko, ina-adjust ko yung materials pero maganda pa rin tingnan. So, I hope natulungan at naturuan kita ngayon. And I hope i-like and i-subscribe mo tong channel na to for more. And sana supportahan mo ako sa aking next video. Salamat! Oh.